Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, i-share ko sa inyo yung ginagamit namin every night before matulog. Ito yung Kinoki Cleansing Detox Foot Pads. So ang isang box nito may laman na 5 pairs. So pwede nyo siyang gamitin within 5 days. And nandito yung benefits niya sa baba, nakasulat. Sabi niya, dispel toxins and maintain beauty, relax muscles and tendons, and eliminate internal moisture. Replenish vital essence and strengthening the kidney, shape and beautify body, promote sleeping and relieve fatigue, beautify foot and clear odor. So yan, ganito siya. And then ito, so, na-try ko na siyang gamitin kagabi and i-demo ko sa inyo kung paano siya gamitin. Tapos, titignan natin bukas ng umaga kung ano yung result. So, ito siya. Yan. Pag-open nyo nito, 2 piraso. Yan po. 2 pieces. So, both sa paa ninyo. And then, ito yung parang tape niya. So, bubuksan nyo lang po siya. Ganyan. Dito, bubuksan nyo, and then, ilalagay nyo to. Sabi niya, please put adhesive sheet on this side. So, pag ganyan po siya. Tapos, ilalagay sa paa. So, nandito naman sa box niya yung style kung paano nyo siya ilalagay. Yan. So, overnight nyo po siyang gagamitin, and may pandikit naman siya, kaya hindi siya matatanggal. So, i-demo ko po sa inyo kung paano siya gamitin. So, ganito po siya gamitin. Yan. Kunin nyo yung isang, yan yung isang sheet. And then, tanggalin nyo. Bali, may matitirang ganyan. Diyan nyo po hawak. Ganyan po. Tapos, ilalagay nyo yung yan. Yung may sulat, yun yung ididikit nyo dito. Idikit nyo. Tapos, after idikit, ilagay nyo lang sa paa. So, ganyan po. So, both sides po. Ayan. Tapos, yung isa naman, yan. Then, yung isa, ganun din po, babalatan. And then, ilalagay yung may sulat. Yan. Tapos, ididikit sa kabilang paa. Ganyan. So, overnight po natin itong gagamitin. And, bukas ng umaga, tignan natin yung result. Everyone, so it's already 5:30 in the morning, and titignan natin yung result ng ating Kinoki. So ito siya. So yan, tatanggalin na po natin yung ating Kinoki. Oh my god, ew, yan na po. So yan siya, and then yung isa. Yan. So, as you can see, yung kagabi, dry po siya. And then now, parang sobrang oily niya. Yan. And then, super black. Yan po. So, ginamit ko siya for 9 ng gabi, 9, 10, 11, 1, 2, 3, 4, 5, 8 hours ko siyang nagamit. Yan po yung result. Yan. Thank you guys for watching. See you sa next vlog ko. Good morning.